with children, sa ating pong minamahal na manggagawa sa dakong ito, sa ating pong minamahal na elders, sa ating pong nakasama sa inyo man po, sa mga tatihan, isang upalang hapon sa ating lahat, sa ating mga bisita, kung mayroon man, at maging sa ating mga kababayan patuloy na kiisa atin through Facebook and YouTube Live. Isang mapalang araw po sa inyo, saan man kayong sulog ng lugar, dito man sa Pilipinas o sa ibang bansa. Kayo po ay napakapalad, amin kayong kasama sa pagpuri sa Malapaynoon. Amen. At tayo po ay darako na sa ating pong pagkakaloob, pagpapaliwanag sa kahalagahan ng pagbibigay. Bakit nga ba na ito ay mahalaga na hindi makalimutan ng mga Kristiyano mga minamahal yung ating pagkaloob ng ikasampu bahagi randong. Partikular na sa ating mga Facebook viewers, sa ating mga YouTube viewers, sa ating mga bisita na ating kasama. Napakahalaga po ng inyong mapapakinggan sa kahalaga ng pagbibigay na ito sapagkat ito ay utos ng Malapanginoon sa lahat ng nilalang, hindi lang sa mga Kristiyano, kundi sa lahat ng tao saan man dito sa mundong ito. At sabi nga rito, ating munang basahin sa Ecclesiastes, ang kabanatay 5, ang talatay 19. Sabi rito, bawat tao rin naman na binigyan ng Diyos ng mga kayamanan at mga pag-aari at binigyan ng kapangyarihan na kumain niyaon at kumuha ng kanyang bahagi at magalak sa kanyang gawa, ito'y kaloob ng Diyos. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa kanyang salita, mga minamahal, malinaw sa ating binasa. Bawat tao, amen, ibig sabihin mga minamahal ay anuman lahi, anumang uri ng pananampalataya, paniniwala mayroon ng isang tao, ay kasama po siya, subject po ito sa utos ng Malapaynoon, na sabi ng Malapaynoon sa sumunod na linya, binigyan ng Diyos ng mga kayamanan at mga pag-aari. Amen. Tayo po mga minamahal habang nabubuhay sa mundong ito ay nariyan, tayo ay may mga tinatangkilik, tayo ay mayroong mga properties po mga minamahal, may mga, ang iba po mga minamahal, sila ay nag-aalaga po ng mga hayop, ang iba ay ang ating mga tahanan, trabaho po, negosyo, anumang hanap buhay. At sabi ng Biblia na ating binasa, huwag nating kalimutan na binigyan tayo ng kapangyarihan na kumain niyaon at kumuha ng ating bahagi. Amen. Ibig sabihin mo minamahal sa lahat ng bagay po na ating nakakamtan ay mayroon lamang tayong bahagi doon. Mga minamahal, hindi lahat ay pagmamayari ng tao. Amen? At partikular na mga minamahal sa ating mga Kristiyano na alam na po ito, mga minamahal, ay patuloy tayong nire-remind ng Malapanginoon na huwag tayo maglilikat sa bahaging ito. Ngayon, ano nga ba ang bahagi na tinutukoy ng Biblia na dapat lamang para sa atin at ang tira, ibig sabihin yung the other half po, mga minamahal, na bahagi ay ito'y para sa Malapanginoon. Amen? Sabi rito mga minamahal sa Malakias, ang kabanatay 3, ang talatay 8 hanggang 9. Basahin po natin sa kaparakanan ng ating mga Facebook and YouTube viewers, maging sa mga bisita o sa sino man na minsan ay nariyan ang kaaway, ang pag-aalilangan o doubt. Ating basahin, sabi rito, nanakawan baga ng tao ang Diyos? Sumagot ang Malapaynoon, sabi rito, gayon may ninanakawan ninyo ako. Ngunit inyong sinasabi, sa ano ka namin ninakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Amen? Yun ang sagot ng Malapanginoon. Sa 9, kayo'y nangagsumpa ng sumpa sapagkat inyo akong ninakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. Amen. Praise the Lord. Amen. Kapag pinag-usapan na rin yung bansa, mga minamahal, walang pinagkaiba yan doon sa sinabi ng Ecclesiastes 5:19, bawat tao. Amen. Kaya mga minamahal, itong ating tithes and offering po, mga minamahal, ay kinakailangan natin na ipagkaloob sa Malapanginoon na sabi ng ating binasa sa 8, ang ating ikasampung bahagi at handog. Kapag malaman lamang ng tao ang kahalagahan, narito ang susi ng pagpapala, sapagkat nangako ang Malapanginoon, sabi ng Malapanginoon dito sa Jes, sabi rito, subukin ninyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kung hindi ko bubuksan sa iyo ang mga dungawan sa langit at ihulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Amen? Praise the Lord. Bubuksan, kayang buksan ng Malapanginoon
ang dungawan sa langit. Ibig sabihin, mga minamahal, hindi natin mabibilang ang kaparaanan ng Panginoon kung paano tayo pagpapalain. Napakaraming paraan ng Diyos kung paano maiparating sa atin yung pagtugon sa ating pangangailangan. Kapag ito ay sampalatayanan ng bawat tao, isang tiyak na bagay, darating ang pagpapala galing sa Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, patuloy na ating naririnig ang mga patotoo, ilan lamang sa mga patotoo sa pagkaloob ng ikasang bahagi ng dog. Ang sabi nila, dati-rati, sila lamang ay hikaho sa buhay. Nariyan na kahit anong pag-apply natin, ay lagi tayong na-reject po, maminamahal sa kumpanya nating ina-applyan. Subalit nang marinig natin na ang pangako ng Panginoon, kapag ating ipagkaloob ang ikasang bahagi ng dog, nagpapasubok ang Diyos at darating ang pagpala. Yung ating mahal kapatid, mga minamahal, na kahit anong gawin niya sa pagpapasa ng kanyang application po, mga minamahal, application letter niya po, mga minamahal, maging dumadaan din siya sa interview po, mga minamahal, ay wala pa rin nangyari. Subalit, nang malaman niya na sa pagkaloob ng isang bahagi ng dog, nariyan ang pangako ng Panginoon, kaya niyang buksan ang dungawan sa langit sa anumang paraan. Kaya tayong pagpalain ng Panginoon, siya'y sumampalataya, ipinagkalob niya, mga minamahal, hindi nagtagal ang sabi niya, kung dati-rati, grabe ang aking pagkaligalig na makapasok kapag may hiring, may job hiring, ay talagang nariyan na hindi ako nagpapahuli, pero hindi ako makuha. Pero ngayon, hindi ko na masyadong iniisip yan. Ang sabi niya, basta dumadala ako sa gawain ng Panginoon, ipinagkakalob, nagtatapat, hindi nagtagal, kusang ang trabaho ang tumawag sa akin. Na sabi ng ating mahal kapatid na nagpatotoo tungkol sa bagay na ito, mga minamahal, mismong trabaho po, mga minamahal, ang tumawag sa kanya. Amen? Yan po ay himala ng Panginoon. Yan ay pagkilos ng Panginoon. Imagine sa lahat ng aplikante, pero isa ka sa naalala, isa ka sa tawagan at bigyan ng oportunidad, yan ay himala at paghipo, pagkilos ng Panginoon. Yan ang sinasabi ng Biblia na kayang-kayang buksan ng Diyos ang dungawan sa langit. Ano pa mga minamahal, sabi ng isa sa ating mga kapatid, ang sabi niya noon, ang aming hanap buhay, na kung sa totoo lang ay hindi naman maituturing na hanap buhay ang pangangalakal ng basura. Amen, sapagkat sa paghanap na dyan sa basura po, maminamahal, ng maaring maikalakal, hindi natin alam kung sa isang araw na ating paggugulo upang maghanap ng anumang kalakal sa basura, ay meron tayong mahanap. Yan ay suntok sa buwan. Subalit ang sabi ng ating mga kapatid, nang marinig ko ang kalagaan ng pagbibigay na ito, na kayang-kayang palang buksan ng Diyos ang dungawan sa langit at ipagkalob ang masaganang pagpala sa akin, sabi ng ating mga kapatid, ipagkakalob ko ng walang pangailangan. Ibinigay niya, mga minamahal, ang kanyang tithes and offering po, mga minamahal. At ano ang kanyang patotoo, mga minamahal, after na masunod ang bahagi ito. Ang sabi niya, kung dati-rati umaasa lamang kami, yan, sa kung ano ang maaring makalakal sa basura, pero hindi namin maubos maisip na kami ngayon nakarating sa ibang bansa. Sabi ng mahal kapatid, sila po, ayon sa ating narinig na patotoo, sila ay nasa London po, minamahal, na kung saan, ang sabi nila, yung pamasay pa lamang, pagpunta roon at pabalik rito, alam natin magastos yan, hindi yan basta-basta. Malaking salapi ang ihahanda kapag nagpaplano ang isang tao na pumunta ng iba yung dagat po, ng ibang lugar. Subalit ang sabi niya, yung pamasay pa lamang, nagagawa namin magkaroon ng pamasay papunta roon, makapaghanap buhay doon, hindi dahil sa iyong sariling kakayahan, kundi doon ang pagtugon ng pangako ng Panginoon, na kayang-kayang ipagkaloob ng Panginoon, anumang masaganang pagpapala kapag nakita niya tayo ay nagkaroon ng pananampalataya sa bahaging ito. Ano ba ito, mga minamahal, itong tithes and offering? Ito po, mga minamahal, itong tithes ito po, mga minamahal, ay 10% ng ating naliliko po, mga minamahal, ating gross income po, mga minamahal. Hindi po ito sa net income po, mga minamahal, dapat akaltasin, kundi sa gross income. Ibig sabihin, kapag ano ang dumating sa ating pagpapala, mga minamahal, kahit yan ay talagang naka-ready na po, mga minamahal, na ating pangbayad sa bill po, tulad sa kuryente, sa tubig,
o maipambili po ng pagkain o pambayad ng matrikula ng ating anak, dapat ay wag muna natin galawin. Ang sabi ng Biblia, dapat kunin muna natin yung ating tithes and offering. Yun po yung tinatawag na gross income, mga minamahal. Ibig sabihin, yung mismong dumating sa atin na pagpapala ay kinakailangan nating kaltasan, mga minamahal. Ngayon, mga minamahal, yung offering, ito ay tinumbasan ng propeta ng Diyos ng another 10% po, mga minamahal. Ibig sabihin po, ang minimum standard ng iglesyang ito sa pagkakalob ng ating kasambahan ng dog ay 20%. Amen. Sa lahat ng ating naganlikong mga minamahal, financially po mga minamahal, sabi nga ng iba nating mga beloved elders na paliwanag nito, maging materially kung sakaling may nagbigay sa atin ng isang bagay po mga minamahal, kapag tayo ay masinom na Kristiyano, kapag gayon na lamang yung ating pag-ibig, pagsunod sa malapay noon, tinatanong pa natin kung magkano yung halaga nung pinambili ng ating mga kapatid na ipinagbigay niya sa atin, dahil ang gagawin natin ay doon natin kukumputin at sa halip na ibigay sa malapay noon ng material, sapagkat material ang dumating sa atin, kino-convert natin ito sa salapi po, mga minamahal. Amen? Ngayon, mga minamahal, halimbawa, ito ay example lang, mga minamahal, kung sa isang araw po, mga minamahal, tayo ay kumikita ng 500 pesos, mga minamahal, sa isang araw, at kapag yan ay ating natanggap, wag muna nating babawasan yung 500 pesos, kundi unahin muna nating tanggalin yung tithes and offering. I-times 0.2 po natin, mga minamahal, dahil yun po yung decimal point na katumbas po, mga minamahal, ng 20%. 500 times 0.2, mga minamahal, at ang lalabas dyan ay 100 pesos. Yun pong 100 pesos, mga minamahal, ay kalugod-lugod sa paningin ng malapay noon. Kapag yan ay iyong dinala, ibinigay sa malapay noon, isang tiyak na bagay, nasa iyo ang pangako ng malapay noon, kayang-kayang buksan ng Diyos ang dungawan sa langit at ihulog sa iyo ang masaganang pagpapala. Amen? Subalit yung ating mga kapatid, hindi na lang sila nanatili doon sa 20% dahil depende nga yan sa iyong pag-ibig sa malapay. Kaya yung kalahati, mga minamahal, tithes and offering, dahil yung ating love offering po, mga minamahal, kapag pinasya ng ating puso, sabi ng Korinto, pag ipinasya ng ating puso, nadagdagan pa at gawing yung iba nga, mga minamahal, 50% po ang ibinibigay sa malapay noon. Amen? Kaya kung ginawang 50% yan, halimbawa yung 500 times 0.5 po, mga minamahal, ang 250 pesos ay ibinibigay nila sa malapay noon. Hati sila ng malapay noon. Dahil ang sabi ng ating mga kapatid, lagi nila patotoo, nung ako'y walang trabaho, wala akong ibang ginawa, kundi magsumamong manalangin sa malapay noon na pagkaloban ako ng trabaho, kahit ano na yan, basta may trabaho. Ngayon, nung ipinagkalob sa akin ng malapay noon, sino ako upang kalimutan ng Diyos? Amen? Ganon din tayo, mga minamahal. Alalahanin natin yung time po, mga minamahal, na grabe po yung ating panalangin at nung tinugunan ng malapay noon, narina sa ating harap, ang nais ng malapay makita, huwag sanang mabali yung ating pananampalataya at pangako na ating ipagkakaloob sa Kanya ang para sa malapay, dahil siya rin ang nagkaloob niyan, mga minamahal. Amen? Kaya sa oras na mga minamahal, ating pong ihanda, mga minamahal, ating pong ipagkaloob, ating pong tithes and offering po, mga minamahal, nang ito'y masaganang basa ng malapay noon. Amen? At itaas po natin, mga minamahal, at ating pong ipanalangin. Narito po ating pong beloved Elder Zaldi de Guzman upang tayo po ay pangunahan sa ating pong panalangin sa ating pong pagkaloob ng ating ikasampung bahagi at handog. Amen.
Praise the Lord, amen. Palakpakan natin minsan ang ating Diyos sa buhay. Palakpakan po natin ating Malapaynoon. Praise the Lord, pagpalain po kayong lubos sa ating Malapaynoon. Siya po na nakaalam lahat na iyong pangailangan maminamahal. At siya rin na nakita ng inyong patuloy na pagtapat at panampalataya ay siyang pong magwapala sa inyo ng higit pa sa iyong pangailangan. At sa oras na to, inaanyan, bawat isa sa tayo po tumayo lahat, maminamahal. Tayo po tumayo bilang tanda ng paggalang sa salita ng Malapaynoon, ating pong pag-aaralan, dadalhin na ating pinagpalamang ating po beloved ordained preacher, kay Buboy Nier. Amen. Praise the Lord. Bless you, beloved Brother Marlon. Our beloved elder, let us pray. O purigilan, mapagpala namin Diyos, manamin sa langit, minapakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli sa maghapon ng aming marubdob at sa pusong pagpapasalamat, paglulahati, pagsamba, aming pinapabot sa iyo sa dakilang pribilehiyo na pinagkaloob sa amin, pang sama-samang sasamba sa Espiritu at katotohanan. Maraming salamat po sa unang yugtoon, banalagwaing nilangisan, ang mga papuring awit, mga patutuong inhayag na yung mga anak, kumbinsido kami, ikaw ang gumawa ng mga himala na yan sa aming buhay. At sa mga awitin ng mga awit na patuloy mong ibinuhos sa aming kalagitnaan, yung napakatamis na presensya. Maging sa pagbibigay ng may katapatan, patuloy na tumatalima ang lahat ng mga anak. Walang hanggang pasasalamat aming pinapabot sa iyo. At muli, aming pag-aralan ng iyong mga salita. Ngunit sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved Pastor Will Estrada Almeida, kami mo ng lahat na narito na nikluhod, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamalit, mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming mga karumihan, yung banal na dugo, mago sa krus ng Kalbaryo. Samahan mo po at langisan yung mga salita, pati rin po ibang lingkod, sa ganakin wala po magagawa. Habang aming sinasaway ang mga demonyong antok, demonyong hadlang, demonyong pagalinlangan, cast out in our midst, and anoint thy word, O Lord. We bind the power of darkness, cast out from us. In Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Sabay-sabay maminamahal. Sumigaw tayo, say hallelujah, praise the Lord. Huwag nating tipirin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Alam niyo maminamahal, inyong narinig kung paano pinagpala at naghihimala ang mahal na Panginoon sa pagsigaw lamang ng hallelujah, praise the Lord. Amen. Yung apoy na yan na imposible, wala namang bumbero, wala namang nag-spray doon kung paano po patayin yan. At isang tiyak na bagay, mapapahamak sila. Amen? Amen? Anim na palapag, kung hindi totoo ang Diyos. Kung hindi totoo ang salita ng hallelujah, praise the Lord. Isang tiyak na bagay, mapapahamak yung ating mga kapatid na yan. Kaya wag ninyong tipirin ang ating mahal na Panginoon. Pumalakpak ng malakas, sumigaw ng hallelujah, praise the Lord! Purihin ang ating mahal na Panginoon at makabalik po tayo sa ating mga upuan maminamahal. And we give double honor and respect to our dearly beloved and honorable pastor, the end-time prophet of our loving and living God, our dearly beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeida. We always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganun din sa kanilang butihing mga anak, mga apo at mga manugang. Magandang hapon sa ating pong minamahal mga pastoral workers, beloved elders of the church, minamahal mga bisita, ating beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook, at ganun din sa ating minamahal iniibig ng mga kapatiran. At ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, pagduwalhati ay ating pong pinababot sa ating nag-iisang Diyos, sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kumuha kayo ng papel at kwaderno, ballpen, isulat ang ating mga pag-aaralang, mga talata. Dito po sa aklat ng Hebrew, chapter 5, verses 11 up to 14. Diretso na tayo sa Tagalog. At kung may flash po, sana natin yung English mamaya. Praise the Lord. Amen. Hebreo 5:11 hanggang 14, ito po nakasulat. Tungkol sa Kanya'y marami kaming sasabihin at
mahirap na saysayin. Palibhasay nagsipurol kayo sa pakikinig, sapagkat nang kayo'y nangararapat ng maging mga guro dahil sa kaluwatan, ay muling kayo'y nangangailangan na kayo turuan ninuman ng mga unang simulain ng aral ng Diyos at naging tulad sa mga nangangailangan ng gatas at hindi ng pagkaing matigas. Sapagkat bawat tumatanggap ng gatas ay walang karanasan sa salita ng katuwiran, sapagkat siya'y isang sanggol. Ngunit ang pagkaing matigas ay sa mga may gulang. Sa makatuwid ay doon sa pamamagitan ng pamimihasa ay nangasanay ang kanilang mga pakiramdam upang makilala ang mabuti at ang masama. Amen. Pagpalain po naman ng Panginoon ang kanyang mga salita na ating binasa. Maminamahal, how many times na po inyong narinig itong mga talatang ito? Ilang beses na inyong narinig at ilang beses ko na pong dinala ang mensaheng ito. Last preachers meeting namin doon sa Dasmariñas, Cavite. Sabi ng ating beloved Ted, Sister Annalisa Almeida Smith, it takes 16 times bago daw natin maalala ang kahalagahan ng salita ng Diyos. 16 na beses, paulit-ulit. Ilang taon na tayo? 37 years. So kung 16 times 2 na, wala pa rin bang nag-sink in sa isip at puso ninyo? Sa puso at isip natin? Habang paulit-ulit na binabalangkas itong araling ito, ang sabi rito, maminamahal, birikatsing yung versikulo 11. Sinabi rito sa English, of whom we have many things to say and hard to be uttered, saying, ye are dull of hearing. Sabi rito, maminamahal, tayo daw po, hallelujah, ang mga mangangaral na daw, maminamahal, ay paulit-ulit na ipinapangaral ang mga salitang ito. Ngunit mahirap unawain, mahirap intindihin ang mga salita. Dahil ang sabi rito, maminamahal, nagsipurol na daw ang ating pakinig. Bakit? Simple lang. Nandito po tayo para sumamba sa Diyos, sa Espiritu at katotohanan. Ano po ang ating ginagawa? Hawak ng cellphone, hawak ng gadget, punta ng CR, punta ng kanten. Ano pa? Punta sa kwarto para magpaganda, titingin sa salamin. Kung ano ang ano-anong mga ginagawa natin. Kaya tuloy, maminamahal, yung mga importanteng bagay na dapat nating intindihin, unawain, wala tayo na unawaan. Nasakit sabihin, pero ito'y katotohanan. Amen. Kaya nga, maminamahal, ang sabi ko sa sarili ko, mahal na Panginoon, malimit siguro, minsan-minsan na lang ako tatayo dahil masakit talaga akong magsalita. Pero yung sinasabi ko naman, totoo. Kaya minsan nasasaktan kayo. Masakit ang salita ng Diyos dahil ito daw po ay kasing talas ng dalawang silab, may dalawang talim na espada na tutusok sa ating puso, maging sa ating mga buto-buto, sa kasukasuan ng ating katawan, upang tayo, maminamahal, ay maunawaan lamang ang kanyang mga pangungusap. 16 times. Ang sabi rito, maminamahal, dapat daw tayo ay tagapagturo na dito sa versikulo 12. Amen. Sapagkat nang kayo'y nangararapat ng maging mga guro dahil sa kaluwatan, dahil matagal ng mga Kristiyano, 37 years na, pero paulit-ulit pa rin nating pinapangaralan, mga kapatid, kapag tayo'y nandito sa gawain ng Panginoon, magpuri tayo. Anong ginagawa natin? Tapos na ng joyful at solemn, darating ang karamihan.
Di lugi na tayo. Magbilang tayo ng oras, nagsimula ng alas 9 hanggang alas 3, alas 4 ng hapon, minus 2 hours, walang puri na. Matagal na tayong tinuturuan, amen, na pumalakpak, pumuri, magbigay ng pinakamataas na atensyon sa ating Diyos. Late na nang dumating. Pag nakaupo sa lampak, maya-maya, dumaan ang hangin, huyuhin ng hangin, nakatulog. Wala nang naintindihan ano nang pinag-uusapan. Dahil alam na natin kung sino yung nagpatotoo, alam na natin ang kanyang patotoo. Tingnan niyo po yung katuwiran na yan. Kaya maraming Kristiyano hanggang ngayon mga bonjing, mga matitisurin, madaling pagsalitaan, nagagalit, natitisod, nagsasalita na kagad ng mga hindi magaganda dahil nasasaktan sila. Bakit? Itong sinabi ng banal na kasulatan, dahil napurol na po ang inyong pandinig, baliwala na ninyo ang mga himala na inyong napapakinggan. Amen? Binabaliwala na natin yung ating mga napapakinggang mga kagilagilalas na gawa ng Diyos, yung mga himala sa buhay ng mga Kristiyano. Na dito lang yan nangyayari sa ministeryong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Wala po yan sa ibang mga gawain. Dito lang. Saan ka nakakakita? Grabe nga naman ang damage. Kung talagang tutuusin, ngayon maminamahal, maya-maya, grabe ang mga naranasan natin dahil ibang-iba na talaga ang klima. Grabing init, grabing lamig, uulanin ka, iinitan ka. Grabe, kaya ang trangkaso, ibang klase ng trangkaso. Dati isang araw lang, gabi lang, o mahapon lang, wala na. Pwede mo nang ipaligo, pwede mo nang talagang dalhin sa katawan mo yung trangkaso na yan. Dahil trangkaso lang naman, normal. Nagbabago ang klima. Pero ngayon, talagang igugupo ka. Kung hindi ka mag-ingat, hindi ka maging masunurin, hindi ka magiging mapagbantay nitong ating mga pinag-uusapan. Hallelujah! Nang sabi ng Biblia, imbes na kapagturo na kayo, dahil matagal na ng mga Kristiyano, anong tinuturuan ninyo? Tuturuan ng mga Kristiyano maging tamad sa pagpupuri, maging tamad sa panalangin, maging tamad sa pag-aayuno, maging tamad sa pagdalo. Yan ang ituturo natin. Totoo ito, maminamahal. Masakit nga. Talagang totoo ang katotohanan. Pero kapag tanggapin mo ito ang magpapalaya sa iyo. Na dapat ngayon, napapakinggan mo, na maging masugid ka, mapagpahalaga ka sa iyong tungkulin. Amen. Huwag mong pabayaan ang iyong sarili sa pagkakatipon ng mga banal. Kinakailangan huwag kang mag-absent sa gawain. Dahil lahat ng mga paalala, lahat ng mga pagsubok na dinanas, lahat ng mga balakid sa buhay mo ngayon, alam mo kung ano ang iyo lamang gagawin. Bumalik ka daw sa basic. Bumalik ka daw sa dati mong unang napag-alaman. Huwag na tayo maminamahal magpapatayog-tayog na akala natin, alam na natin. Pero yung simple lang na pagpupuri, kinatatamaran mo na. Yan ang naging dahilan kung bakit naging mapurol ang iyong isip, ang iyong puso, ang iyong buhay espiritual. Minsan sinisisi natin yung mga mangangaral. Minsan sinisisi natin ang mga nagdadala ng mensahe ng kaligtasan. Tinitingnan natin ang mga katitisurang bagay, pero ikaw mismo ang gumagawa ng katitisurang bagay para sa sarili mo. Ang sabi ng banal na kasulatan, maminamahal, gusto mo lang kumain palagi ng kumain ng gatas, iinom ka lang ng gatas, ang gatas ay para lang sa mga bagong sinilang lang. Mga bagong Kristiyano yan. Kaya kinakailangan pangaralan ka ng mabibigat na mga pangangaral. Amen. Na kapag dating mo dito, anong business natin dito? May business ka na ng Lunes, Martes. Pagdating ng Miyerkules ng hapon, ang business mo ay para makinig sa Ebanghelyo ng kaligtasan, dumalo, ipagtrabaho ang iyong kaligtasan. Pagdating ng Biyernes overnight, yan ang business mo. Paano kang sumamba sa Diyos, sa Espiritu at katotohanan? Pagdating sa gawain, wala nang ibang business dito. Pag tayo nasisita, hawak natin mga cellphone, mga gadget, nagagalit tayo, nasasaktan tayo, pero yun naman ang totoo. Amen? Kapag tinuturuan tayo, tinutuwid tayo, ayan, nasasaktan tayo.
Nagtatampo tayo. Nasasaktan kasi. Grabe naman kasi, lagi na lang ganun. Bakit mo kasi ginagawa? Bakit kasi natin ginagawa? Na alam naman natin na pagdating sa gawain na malapainon, wala kang aatupagin kundi papurihan, luwalhatiin, sambahin, pasalamatan, awitan, amen. Ang malapainon pakinggan ang kanyang mga patutuo. Dahil yung mga patutuo yan ay hindi patutuo ng kapatid natin na tumatayo. Patutuo yan ni Kristo na ginawa sa buhay ng mga Kristiyano para ikaw ay makukumbinsi na ang Diyos ay totoong gumagabay sa iyo, nag-iingat sa iyo sa oras ng kagipitan, iniingatan ka ng mahal na Panginoon. Amen? Yung ating kapatid maminamahal, diyan, pabiyay sila ng Zamboanga City. Sasakay na lang siya ng bus. Sasakay na lang siya ng bus. Hahakbang na sana para papasok na sa bus. May bumulong, anak, huwag kang sumakay diyan. Doon ka na sa kasunod. Lingon siya sa likod niya, wala namang tao. Kaliwa, kanan, wala naman. Inarinig niya talaga, anak, huwag kang sumakay diyan. Kamu nang sumakay diyan dahil ikaw ay mapapahamak. Pagkatapos ng minamahal, bumaba siya. Tinawagan siya ng ating minamahal, ginagalang na pastor. O, saan na kayo? Sasakay na po ng bus. Anong nangyari? Pasakay na po sana kami. May bubulong sa amin. Huwag daw kami sumakay. Sabi ng mahal na pastor, huwag kang sumakay, huwag kayong sumakay. Makinig kayo sa bulong. Hindi bulong yan kung kanino. Makinig kayo. Hindi sumakay. Umalis ang bus. Pangalawang bus, doon sila sumakay. Habang naglalakbay na sila papuntang Zamboanga City, maminamahal, nabalitaan na lang nila, nakita na lang nila yung bus sana nilang sasakyan. Sumabog dahil may bomba pala na dala-dala. Sumabog yung bus, ang daming patay. Sila nililigtas ng mahal na Panginoon. See? Kumbinsido tayo na ang Diyos ay suma sa atin, kasama natin palagi. Hindi tayo pinababayaan. Pagkatapos maminamahal, pagdating dito yung ating pagsilbi, yung ating pagsasamba, yung ating ginagawa, mga minamahal, nagiging katanggap-tanggap kaya yan sa paningin ng mahal na Panginoon. Bakit ganun na lamang? Napakadali mong kalabitin ng kalaban para ikay aayaw, para ikaw ay tatalikod, para ikaw ay magiging bonjeng, para ikaw ay masaktan, at ikaw ay matitisod. Mayroon pa bang buwang ang katitisurang bagay for 37 years? Wala na, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dapat isa ka na sa nagpapalakas sa mga mahihina mong mga kapatid. Amen? Dapat isa ka na sa mga pumupunta sa mga tahanan ng iyong mga kapatid na hindi mo na nakakasama, hindi mo na nakikita. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi ka na pagsabihan. Amen? Isa ka na sa nagdadala ng mga bunga tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo at mga Bible studies. Paikot-ikot ka na sa inyong barangay, sa inyong mga sitio. Amen? Kaya anong nangyari? Habang tumatagal, lalo na tayong lumalayo. Tingnan niyo po yung arrangement ng inyong mga upuan. Nandiyan na kayo sa pangalawa. Dati-rati, dito tayo sa first. Halos dito na tayo sa unang haligi. Ngayon, ayan nakikipantay na kayo sa sika na haligi. Sa susunod niya, na doon kayo sa likod. Bakit? Nagsipurol na daw ang inyong pandinig at nawala na yung inyong unang init, unang pag-ibig ninyo sa ating mahal na Panginoon. Nagde-deteriorate na, nangihina na. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi rito sa 3C, maminamahal, everyone that useth milk is unskillful. Yan daw kung gusto lang na padididihin siya, mga salita lang na pinipili, yung talagang binubula-bula lang siya ng mga mangangaral nila. Yan daw pong mga minamahal ang mga klaseng Kristiyano na mga unskillful, walang kaalam-alam, tulad ng mga batang mga bonjeng, mga batang sandali lang,
lapain ng kalaban. Sandali lang, alam niyo, ang bata, sandali lang utuin, sandali lang lukuhin. Amen. Amen. Matagal ka ng Kristiyano, dapat kapag ikaw ay nakapakinig ng mga paalala ng mga matitigas, dapat niyayakap mo, pinapasalamatan mo ang ating mahal na Panginoon. Salamat, mahal na Panginoon. Napakasarap pakinggan ng mga salitang yan. Dahil kapag ikaw ay napaalalahanan, talagang naglilinis ng iyong kaluluwa, naglilinis ng iyong katauhan ang mga salitang yan, dapat mong pasalamatan. Huwag mong kundinahin yung mga mangangaral. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Mabuti nga may nagmamalasakit pang mangangaral para pangaralan ka. Kung pababayaan ka na lang. Amen. Anong gusto natin? Mga pangangaral na hindi na natin maintindihan. Topsy-turvy kung saan na pumupunta. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Hindi na umaangat yung ating kaalaman. Lagi na lang na napili sa ground. Lagi ka na lang nasa ibaba. Hindi mo na maintindihan, kaya sandali kang puntiryahin ng kalaban. Bagsak ka kaagad. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Propising Christian. Titus 1:16. Mapagkunwari na lang na Kristiyano. Kayo li, pakibasa. Amen. Dito po sa aklat ng Tito, ang kabanatay 1, ang talatay 16. Sila'y nangagpapanggap na nakikilala nila ang Diyos, ngunit ikinakaila sa pamamagitan ng kanilang mga gawa. Palibhasa'y mga malulupit at mga masuwayin at mga itinakwil sa bawat gawang mabuti. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Mapagkunwari na lang daw. Kaya ang ating mahal na pastor, maminamahal, sa totoo lang, hindi nagkakamali at totoong propeta. Totoong pastor, totoong nagmamalasakit ng kaluluwa ang kanyang pagtuturo. Ito, maminamahal, noon pa man ay tinuturuan na kami. Sabi ng ating mahal na pastor, beloved Mama Dear, mga anak, darating ang araw, kayo-kayo na ang tatayo sa pulpito. Ano ang inyong ipangaral kung hindi kayo makikinig sa lahat ng aming sinasabi? Kung hindi niyo pinapahalagahan ang lahat ng aming sinasabi? Sabi ng mahal na pastor, lahat ng tumatayo sa pulpito, magmula sa ordained preacher, lahat ng mga kinakasangkapan para umawit sa ating mahal na Panginoon, humawak ng mga banal na mga panugtog na yan, ng mga instrumento. Lahat ng nagpapalakas, nagtitestify, saan sila kukuha ng kalakasan kung hindi sila matutong magpuri, manalangin at mag-ayuno? Sige nga, totoo ang sinabi ng mahal na pastor. Tatayo ka lang ng tatayo dito. Sige, wara-wara ka, salita ng salita. Walang kapangyarihan. Maayos ang mga pananalita mo. Maayos ang bersikulong binibigay mo. Pero puro lang salita. Walang kapangyarihan. Bakit? Walang kalakip na pagpupuri. Walang kalakip na pag-aayuno. Walang kalakip na pananalangin. Tapos katatamaran natin ngayon ang pagpupuri. Katamaran natin ang pananalangin. Katatamaran natin ang pag-aayuno. Doon daw pala tayo kumukuha. Ultimong propeta na ng Diyos ang nagsasabi. Doon tayo kumukuha. Sa ating minamahal na mga kapatiran, paano na kaya? Pagising pa lang sa umaga ng linggo, nagkakapi na. Kumakain na ng tinapay, nag-aalmusal na. Wala talagang ayuno. Ikaw may tungkulin ka. Tumatayo ka sa pulpito, kakain ka. Paano ngayon? Ikaw magpipreach, ikaw ang magti-testimony leader, ikaw ang magsusong leader, ikaw ang mag-exhort ng giving, ikaw ang lahat ng ginagampanan mo, aawit bilang adults, pioneers, youth, at children's choir. Kakain ka. Anong anointing? Wala. Kaya ang sabi ng Biblia, naging mapurol na ang kanilang pandinig. Dahil paulit-ulit na lang ipinapangaral ito para na lang mabasag na plaka. Ang mga mangangaral, pangaral na lang ng pangaral, hindi na iniintindi, hindi na inuunawa yung kanilang mga pinapangaral. Dahil ang mga kapatiran, maminamahal, masakit ng tiyan ko, nagugutom na ako, punta na ako sa kantin, kakain na ako. Imagine yun, maminamahal. They are professing that they know God, but in works they deny. Sinabi rito, ang kanila daw pong mga gawa
ay nagpapatunay, nagpapatotoo na hindi totoo yung kanilang pagiging tunay na Kristiyano. Dahil ang mga tunay na Kristiyano, hallelujah, napag-alaman nila, ginagawa ng pastor nila, ng propeta ng Diyos, itinuturo, hallelujah, ng mga nangangasiwa na kinakailangan, matuto kang magpuri, matuto kang manalangin, matuto kang mag-ayuno, para sa iyong kabutihan, hindi sa kabutihan ng mga nagtuturo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung mag-ayuno ako, kung magpuri ako, kung manalangin ako, sino makinabang? Di ako rin. Ganon din kayo. Kung manalangin kayo, magpuri kayo, mag-ayuno kayo, hallelujah, dumalo kayo 3 times a week, magbigay kayo ng may katapatan, mamuhay kayo ng may kabanalan, sino makinabang? Di kayong gumagawa. Yung hindi. Kumusta? Kunting kalabit lang. Ay, naku, nakakatisod na. Ayan na naman yung mga salitang yan. Natitisod na naman ako diyan sa mga paratang na yan, preaching na yan. Hindi paratang yan. Kailanman ang mga mangangaral hindi nagpaparatang. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ang mangangaral ay nagtuturo, nagbabalangkas ng mga salita ng Diyos para maunawaan natin ang ating mga ginagawa. Anong ating gagawin pag nandito tayo sa gawain ng mahal na Panginoon. Kung pupwede nga lang, maminamahal, sa Lucas, ano yung ginagawa nung sa 18:12 ng Lucas, yung isa, yung makasalanan, halos hindi ipatingin, hindi titingala ang kanyang mukha. Lagi nakasubsob sa lupa, humihingi ng tawad. Pero yung nagyayabang, sabi pa ng nagyayabang, mahal na Panginoon, nagbibigay ako ng ikapo ko. Mahal na Panginoon, nagpapasting ako 2 beses. Sabi ng Pariseo, amen. Anong sinabi ng banal na kasulatan? Ang tinanggap ay yung halos hindi ipapakita ang kanyang mukha sa kanyang pagsamba sa ating mahal na Panginoon. Grabe ang kanyang pagsusumamo, pagsusumakit na patawarin siya sa kanyang mga kasalanan. Hallelujah, para pag-uwi niya, baon-baon niya ang kagalakan, kalusugang espiritual. Hallelujah, katugunan ng kanyang mga dalangin. Anong dalangin tutugunin natin? Nag-almusal ka na nga kaninang umaga, nagkape ka na, lahat ginagawa mo na, pagdating dito tulog ka pa, hindi ka pa nakikinig, gadget pang hawak mo. For Diyos, por Santo, anong klaseng Diyos ang malulugod sa iyo? Sa mga mas seryosong ginagawa ang kalooban ng Diyos mula pa kanina hanggang ngayon, nagpapagutom, hallelujah, nagpupuri, pumapalakpak, pinakikinggan ang mga patotoo, pinakikinggan ang mga pagpupuri, sumasabay, inayos na pinakinggan ang salita ng Diyos, pagpapalain kayo ng mahal na Panginoon. Kayo ang busog na busog ngayon ng espiritual na pagkain galing sa ating mahal na Panginoon. Nagbubusugin kayo sa pangalan ni Jesus. Palakpakan po natin ating Diyos na buhay. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Nagbabala ang ating mahal na Panginoon, maminamahal. Amen. Dito po sa Lucas 21:34, ibalik ang basa sa 31, at i-forward na naman ang basa sa 36. Luke chapter 21 verse 34, 31, and 36. Kindly, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Lucas, Kapitulo 21, ang talata po ay 34, talon sa 31, at talon muli sa 36. Ganito po ang sinasabi, "Datapot mag-ingat kayo sa inyong sarili, baka mga lugmok ang inyong mga puso sa katakawan at sa kalasingan, at sa mga pagsusumakit ukol sa buhay na ito, at dumating na bigla sa inyo ang araw na iyon na gaya ng silo." 31, "Gayon din naman kayo pagka nangakita ninyong nangyari ang mga bagay na ito. Talastasin ninyo na malapit na ang kaharian ng Diyos." Sa 36, "Dadapot mangagpuyat kayo sa bawat panahon, mangagsidaing upang kamtin ninyo ang makatakas sa lahat ng mga bagay na ito na mangyari, at upang mangakatayo kayo sa harapan ng anak ng tao." Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. See? Magsipag-ingat daw tayo, maminamahal. Baka kahit pinangungusapan na tayong mag-ayuno, ayaw pa rin natin, lalo na may mga tungkulin tayo. Amen? Amen? Ang sabi rito, baka tayo maminamahal mapunta doon sa katakawan na ito'y nagpapahamak. Mga gluttonous people, children of God, talagang grabe maminamahal.
Lagi hindi ka nagkapagutom na. Dahil gusto mo kain ka na lang ng kain, naging gluttonous ka. Ang sabi rito, maminamahal, alalahanin ninyo na lahat daw ito'y mangyayari at darating. At alalahanin ninyo na ang kaharian ng Diyos ay malapit na malapit na. Ito daw po'y mga palatandaan na malapit nang magbabalik ang ating mahal na Panginoon. Hindi nalilipas ang anumang henerasyon. Pagkatapos nito, tayo na po ang babalikan ng ating mahal na Panginoon. Kaya ang sabi rito, magsikap tayong magpuyat. Ano po magpuyat? Wednesday, pinagpala dahil talagang nagsisikap, ang daming nagsisikap na makarating. Pero pagdating ng overnight, medyo bawas. Itong bilang natin na to, dapat makita ito tuwing Miyerkules, tuwing Biyernes at Linggo. Dahil yan ang gusto ng ating mahal na Panginoon para mapatunayan na hindi ka naging mapurol sa pangangaral na palagi. Ano bang sinabi ng propeta ng Diyos? Huwag kalimutan ang pagkakatipon ng mga banal dahil hindi ninyo alam, hindi natin alam kailan magbabalik ang ating mahal na Panginoon. Maaring madaling araw, hating gabi, umaga, tanghali. Kaya nga nagsisikap tayo. Itong mga palatandaan ito, maminamahal, ang sabi ng Biblia, kinakailangan magsipaghanda kayo upang huwag kayong mapahiya sa pagpaparito ng anak ng Diyos, ng ating tagapagligtas, ng ating mahal na Panginoong Jesucristo. Amen? Kaya dapat, yung una nating binasa kaninang talata, sa versikulo 14, ang sabi rito, strong meat belongs to the full of age. Ang mga mabibigat daw na mga salita na ipinapangaral, ito daw po ang kailangan at niyayakap ng mga Kristiyanong gustong magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Hindi yung pinipili, hindi yung sobra namang sakit yung mga salita na yan binibitawan. Lagi na lang rebuke. Hindi naman nagre-rebuke ang mahal na Panginoon kung wala kang ginagawang ka-rebuke-rebuke. Amen? Hindi naman tayo paalalahanan ng mga salita ng Diyos kung hindi talaga tayo dapat rebukein, dapat paalalahanan. Pinaalalahanan tayo dahil gusto ng ating mahal na Panginoon magmana ka ng langit at magmana tayo ng buhay na walang hanggan. Gusto niya, maminamahal, na maituwid ang ating mga bako-bako at liko-likong daan. Amen? Dahil malapad ang daan patungong impyerno, makipot ang daan patungong langit. Amen? Anong kabuluhan? Ng lahat ng bagay, maangkin natin, pero ang ating kaluluwa ibulid lang pala sa dagat-dagatang apoy. Amen? Hindi mas mainam na yung masakit na mga pananalita na nagtutuwid sa aking sarili kaysa magagandang mga salita na ibulid ka rin lang naman sa dagat-dagatang apoy. Kaya lagi kayong nakakapakinig. Ilang beses na ninyo napapakinggan. Yung dalawang magkapatid, si Marta at saka si Maria. Si Marta walang ibang ginawa kundi magluto ng magluto, paghanda ng pagkain, pagkain ng pagkain. Si Maria walang ibang ginawa kundi nandoon sa sinapupunan ng ating mahal na nakikinig ng mga bagay ng binibitawan ng mahal na Panginoon. Nandun siya palagi, nag-a-assure palagi sa mahal na Panginoon. Ang sabi ni Marta, mahal na Panginoon, rebukein mo naman yung kapatid ko. Wala na ibang ginawa yan kundi ayan, makikinig sa'yo. Andyan sa tagiliran mo. Andyan sa paanan mo. Ako pinababayaan dito. Luto ako ng luto. Ang sabi ng mahal na Panginoon, Marta, masyado ka ng abala sa gawaing sanlibutan, sa mga pagkain. Mga Kristiyano, masyado na tayong abala sa mga pagkain, sa trabaho, sa negosyo, hanap buhay, kung paano tayo kumita. Hindi na tayo naging abala sa ating tungkulin bilang mga Kristiyano. Karapat-dapat kang magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Pagkatapos, list ang iyong gawa. Hindi nakikitaan ng talagang totoong pagsisikap. Abay, sabihin ng mahal na Panginoon, anong klaseng anak ito? Sinabi po ng mahal na Panginoon, hayaan mo si Maria. Pinili niya ang pinaka-the best na bagay na hindi niya makalimutan. Ano yung hindi niya makalimutan? Yung mga seryosong mga anak ng Diyos na magmula, dumating sila, ayaw nilang umuwi na hindi maramdaman ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Kaya pag nagpuri, pawisan, lumulukso, tumatalon. Hallelujah! Ibinibigay ang the best nila. Hallelujah!
isang tiyak na bagay, yung kapatid na yan na seryoso, yung kapatid na yan na nakikinig sa lahat ng ating ginagawa, pagpapalain ang kapatid na yan. Dahil uuwi yan, hindi luhaan. Tuwang-tuwa yan, punong-puno ng Espiritu Santo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan natin ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord! Purihin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Yun, maminamahal, hallelujah! Ang sinabi po ng banal na kasulatan, strong bit belongs to the fall of age. Mga mabibigat na mga pangangaral, ito na ang dapat dahil we are already in 37 years existence dito sa Dakong San Carlos. Yan mo yung mga bunjing. Turuan mo paano magpuri, turuan mo paano gumalang, turuan mo kung paano magpahalaga sa kailang mga tungkulin. Silang umayaw, umatras, umaalis. Anong magagawa natin? Mapipilit ba natin? Sabi nga ng Biblia, wide is the gates to destruction. Wide, narrow ang slim ang makapasok sa kaharian ng langit dahil makipot ang daan patungong buhay na walang hanggan. Amen. Kaya ang mananatili, sabi ng Matthew chapter 24, verse 20 up to 22, magsikap ang lahat ng mga anak ng Diyos na ang rapture of the church ay hindi oras ng panlalamig, hindi oras ng panlulupaypay ang ating flight, hindi oras ng pamamahinga ang pagpaparito ng ating mahal na Panginoon. Kindly, basa. Amen. Ito pong nakasulat. Magsipanalangin kayo na huwag mangyari ang pagtakas ninyo sa panahong taginaw o sa sabat man, sapagkat kung magkakaroon ng malaking kapighatian na ang gayoy di pa nangyayari buwat sa pasimula ng sanglibutan hanggang ngayon at ni hindi na mangyayari kailanman. At malibang paikliin ang mga araw na iyon ay walang lamang makaliligtas. Tatapwat dahil sa mga hirang ay paiikliin ang mga araw na iyon. Amen. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating Diyos na buhay. Nang dahil sa kanyang hirang, nang dahil sa mga seryoso na mga anak ng Diyos. Yung hindi po nagpapatempt, hindi nagpapakalabit kay Satanas. Firm ang kanilang pananampalataya at pagtitiwala sa ating mahal na Panginoon. Ang kanilang pagsunod, wala silang pakialam. Pagdating sa gawain, pagdating sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, tulad sila ni Joshua, ang sabi ni Joshua, as for me and my house, we will serve the Lord. Kahit anong mangyari, paglingkuran namin ang aming Diyos. Wala kaming iba nang papuntahan. Kaya ang sabi ng Biblia, manalangin ang lahat na hindi ang rapture of the church, nanlalamig kayo, nanlalamig tayo. Manalangin daw tayong lahat na ang pagbabalik ng mahal na Panginoon, hindi Sabbath day. Ano ba yung Sabbath day? Oras ng pamamahinga, nagpapahingalay, dahil alam nila, hallelujah, matagal pang magbabalik ang mahal na Panginoon. Manalangin daw tayo na huwag tayong manlamig, huwag tayong manlulupaypay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon dahil kahindik-hindik na mangyayari sa mundong ito. Hindi lang yung init na ating nararamdaman. Hindi lang yung atin pong mga nararamdaman ngayon na maya-maya, trangkaso, lagnat, ubo, sipon, lahat ng mga karamdaman na riyan. Hindi lang yan ang iyong mararanasan. Darating ang araw, ang mga matitira dito, after the rapture of the church, hanapin ang kamatayan, hindi na makikita ang kamatayan. Gusto nang magpatabon, hallelujah, sa mga rocks, sa mga mountains. Hindi na mangyayari dahil wala ng kamatayan, tatakas ng kamatayan sa kanila dahil sila'y intindi na doon sa kapahamakan, sa kaparusahan. Kaya nakakatakot, maminamahal na bagay. Hallelujah! Ang Diyos ng daigdig na ito, sinabi ng 2 Corinthians chapter 4 verse 4, ang Diyos ng daigdig na ito, hallelujah, galit na maminamahalis, like a roaring lion, seeking whom he may devour. At siya'y patuloy na nagbibigay ng blindness, yung pagkabulag sa mga Kristiyano. Isinama ang mga Kristiyano na matitigas ang ulo, ayaw makinig, maminamahal. Mga Kristiyano maminamahal na talagang nire-resist ang kabutihan ng ating mahal na Panginoon sa kabila na wala tayong may babayad sa ating mahal na Panginoon sa kanyang kabutihan at kagandahang loob na ginagawa sa atin sa araw-araw. Sino?
Sinong magbibigay sa iyo ng pagkain araw-araw? Sinong magbigay sa iyo ng hangin araw-araw para ikay pahingahin? Sinong magbigay sa iyo ng kalakasan, kalusugan? Ang ating Diyos na iyong pinaglilingkuran. Bakit binabaliwala ninyo? Binabaliwala natin, maminamahal. Hallelujah, hallelujah. Gusto na nating mahal na Panginoon. Halang madatnan ka, madatnan ako, madatnan tayo, na ang mga maiinit ay lalo pang magpapakainit sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Ang mga matatapat lalo pang magtatapat sa kanilang pagbibigay at pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon, pamumuhay na may kabanalan. Hallelujah! At hallelujah, ang mga liko, lalo pang magpakaliko. Huwag nating gayahin yung mga liko. Sinabi ng Revelation chapter 22, verses 10 to 14, maminamahal. Magbabalik na ang mahal na Panginoon. Anytime, rapture will take place. Hindi na magluluwat ang mahal na Panginoon. Hindi na magtatagal. Inaantay niya na. Inaantay na natin ang kanyang pagbabalik. Pakibasa ng talatang ito. At kinakailangan, maminamahal, hallelujah, isiksik ninyo sa inyong isipan ng mga mahalagang butil ng mga salitang ito ay para sa iyo, para sa akin. Ito na ang healing of your souls. Hallelujah, ito na po ang talagang kailangan ng mga Kristiyano. Huwag na kayong magpabaya. Anytime, tutunog na ang trumpeta. Ang wala dito ng Miyerkules, wala dito sa overnight, Biyernes, wala dito sa Linggo. Isang tiyak na bagay, hindi makakapakinig ng tunog ng trumpeta na ito. Na ito'y hudyat ng pagbabalik ng mahal na Panginoon. Dahil nagpabaya ka na masyado. Hallelujah. Busy ka na masyado sa trabaho, negosyo, hanap buhay, pinagkakitaan. Wala ka ng oras, wala ka ng panahon para sa gawain ng mahal na Panginoon. Ang gusto ng ating Diyos, maminamahal, ating pong pakinggan. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Dito po sa aklat ng Apokalipsis, ang kabanatay 22, ang talatay 10 hanggang 14. At sinasabi niya sa akin, huwag mong tatakan ang mga salita ng hula ng aklat na ito, sapagkat malapit na ang panahon. Ang liko ay magpakaliko pa, at ang marumi ay magpakarumi pa, at ang matuwid ay magpakatuwid pa, at ang banal ay magpakabanal pa. Narito, ako'y madaling pumaparito, at ang aking gantimpala ay nasa akin, upang bigyan ng kagantihan ang bawat isa ayon sa kanyang gawa. Ako ang Alpha at ang Omega, at ang una at ang huli, ang pasimula at ang wakas. Mapapalad ang nangaguhugas ng kanilang damit, upang sila'y magkaroon ng karapatan sa punong kahoy ng buhay, at makapasok sa bayan sa pamamagitan ng mga pintuan. Amen. Purihin ang ating mahal na Panginoon, maminamahal. Suportado tayo ng mga salitang ito kung ating pinakikinggan at hindi natin pinagsasawaan ang mga salitang ito. Kaya para sa akin, maminamahal, sa totoo lang, kung pwede isang bersikulo lang, 2 bersikulo, tapos na. Dahil sa sobrang dami ng bersikulo, wala tayong naintindihan. Wala tayong naalala. Buti pa, 1, 2, 3, 4. Ang dami nating naalala. Isang tiyak na bagay ngayon, ang dami ninyong naalala. Sana naman, hindi pa tayo abuti ng 16 na naman na beses para pag-aralan ang salitang ito para maunawaan natin ano ang ibig sabihin nito sa ating mga buhay. Huwag kayong maging magsipurol sa inyo pong pakikinig sa salita ng Diyos. Ano ang tama, ano ang dapat, yun ang gawin natin. Huwag na natin ipagbukas ngayon ang araw ng kaligtasan. Ngayon ang araw na tayo haharap sa ating mahal na Panginoon. Karapat dapat ba tayo magmana ng langit upang tanggapin ang buhay na walang hanggan? Kung karapat dapat tayo maminamahal, then huwag na kayong magpapabukas pa. Mula ngayon, magsumikap ang lahat. Sa darating na Miyerkules, 100% attendance. Pagdating ng overnight prayer, 100% attendance. Pagdating ng linggo, 100%. I-times 2 pa. Then magbunga ka. Magbunga ako. Magbunga tayo. Isang tiyak na bagay. Ang Diyos na nakikita ka sa iyong mga gawang ito, malulugod sa iyo. Tuwang-tuwa sa iyo. Sasabihin na mala Panginoon, come, blessed servant, blessed child, blessed sons and daughters, come into your rest. Pumasok kayo sa aking kaharian, kayong tagapagmana ng langit at buhay na walang hanggan.
inyong tatanggapin. Palakpakan po natin ating Diyos sa buhay. Purihin natin, pinagmamalaban, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. What price would you pay for peace of mind? Just to have happiness all the time. Would you be silver or gold you can see? Good news I bring you, Jesus set me free. I know Jesus, Jesus paid it all. Jesus, Jesus paid it all. When He died to set me free, you and me. I know Jesus, Jesus paid it all. In this world of struggle and fight for faith, often you lose and seldom we gain. Haunted by memories and bound by our fears. If you seek freedom, Jesus, I know Jesus, Jesus paid it all. Jesus, Jesus made it all. When He died to set me free, for you and me, I know Jesus, Jesus made it all. I know Jesus, Jesus paid it all. Oh Jesus, Jesus paid it all. When He died to set me free, for you and me, I know Jesus, Jesus paid it all. What price would you pay for peace of mind? Just to have happiness all the time. Hallelujah. Hear me, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Or gold you can see. Good news I bring you, 'cause Jesus set me free. I know Jesus, Jesus paid it all. Jesus, Jesus paid it all. When He died to set me free, for you and me, I know Jesus, Jesus paid it all. In this world of struggle and fight for faith, often you lose and seldom we gain. Haunted by memories and bound by our fears. If you seek freedom, 'cause Jesus you will say, I know Jesus, Jesus paid it all. When He died to set me free, for you and me, I know Jesus, Jesus paid it all. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Because Jesus, oh Jesus paid it all. Jesus, Jesus paid it all.
sa kasalanan mo sa krus ng Kalbaryo, kundi si Jesus. Walang dahilan bakit ayawan mo pakinggan ang salita ng Diyos. Naging mapurol ang iyong pandinig. Sabi ni David, minamahal, siya ay katulad ng usa na gustong palagi nandoon sa tubig sa ilalim ng punong kahoy at umiinom ng tubig na ito, na walang iba kundi ang tubig na ito ay ang salita ng Diyos na kanyang kinauuhawan. Dapat sa mga Kristiyano, kapag salita na ng Diyos ang pag-uusapan, maminamahal, kahit abutin pa tayo ng isang linggo rito, pag salita ng Diyos ang pag-usapan, pagsamba, pagpupuri, panalangin, pag-aayuno, lahat na ating ginagawa ay patuloy ka sanang nagpapahalaga. Isang tiyak na bagay malulugod sa iyong mga Panginoon. You are bought to the price, the precious blood of Jesus. Banal na dugo ni Jesus ang bumili sa iyong kasalanan. Pinagaling ka sa iyong karamdaman, nagbago ang iyong buhay, tinugo na iyong madalangin, pinagpalak ang lubos dahil sa dugo ni Kristo na kanyang ibinuhos doon sa krus ng Kalbaryo upang ikay mapatawad. Ano ba ang iyong may gaganti? Ano bang ating may gaganti? Mayroon pa ba tayo maminamahal? May kakatuwiran sa mahal na Panginoon? Ang mga pangatuwiran ng tao ay tilang kamangmangan lamang sa paningin ng Diyos. Dahil lahat ng katuwiran ng tao ay kamangmangan sa mahal na Panginoon. Kung ibig mo, ikay magmana ng langit at buhay na walang hanggan, maging seryoso ka. Ipagtrabaho mo ang iyong kaligtasan na may takot at panginginig. Huwag kang magpadaig sa iyong nararamdaman, sa iyong isip, sa iyong puso. Manaig ang salita ng Diyos na nandiyan sa ikabuturan ng iyong puso, sa iyong isip. Panatilihin mo yan, pagyamanin mo yan. Sabi nga ng banal na kasulatan, magpakainit ang maiinit, lalo pang magpakainit. Kaya mula ngayon, maminamahal, wala na tayong may katuwiran. Lahat ay inilatag na. Hindi lang 16 times. Ilang taon na kayo naglilingkod sa Malapayon, paulit-ulit ang mga salitang ito. Binabalangkas. Naway inyo na itong pahalagahan. Baka mahuli na ang lahat. Mapapariwara ka na, mapapahamak ka na. Dagil at mapagpala naming Diyos, Ama namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mahal na Panginoon, wala kaming ibang ibig kung hindi ang makasiguro kami magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Yung mga anak na narito, kahabagan mo kaming lahat. Ang mga nagsipurol na ang kanilang mga pandinig, namimili na ng mga pangangaral, binabaliwala na ang mga mahalagang pangangaral, palitan mo ito ng kaseryosuhan sa kanilang paglilingkod sa iyo. Tulungan mo sila, mahal na Panginoong, bawiin sa mga panikala ng mga pag-alinlangan, mga purol ng mga pandinig na ito. Pawiin mo at palitan mo ng kasigasigan, pananatili, pagpapakainit, lalo sa kanilang paglilingkod sa iyo. Tulungan mo magsipagbunga ang mga kaluluwang ito. Tulungan mo, mahal na Panginoon Jesus, marapatin mo, hallelujah, ng kanilang mga mahal sa buhay, ang kanilang mailapit na sa banal na paanan. Mga kapatid namin, mga kapitbahay nila na hindi na namin nakakasama, kanilang mapapasyalan. Tulungan mo, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, na magpahalaga ng bawat isa. Dahil alam namin na pipinto na yung pagbabalik. Sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, aking inaangkin at dinadalangin ang lahat ng ito sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. Sa ating mga beloved visitors, yung binati kanina kung nariyan pa, patayuin po natin, maminamahal. Atin silang patanggapin sa ating mga webcast viewers, sa atin pong mga beloved YouTube at Facebook live streaming na sumasabay sa pakikinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. There are 4 requirements of the gospel. First, faith.
Second is repentance. Third is baptism in Jesus' name. At ang fourth ay baptism in the Holy Ghost. Kinakailangan matanggap mo itong apat na reglamento ng kaligtasan kung gusto mong magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Unay-unay, pananampalataya. Ang sabi ng Biblia, ang taong walang pananampalataya ay di kinalulugdan ng Diyos. Ang pananampalataya ay kapanatagan ng mga bagay na hindi mo nakikita, ngunit inyong pinaniniwalaan na ang Diyos ay Espiritu, ang Diyos ay nagpapagaling sa iyong karamdaman, ang Diyos ay tumutugon sa iyong panalangin, ang Diyos ay nakikinig sa iyong mga panalangin. Pagpapalain ka, kapatid, dahil mayroon ka nangang pananampalataya. At ang pangalawa ay repentance. Ang sabi ng Biblia, repent that your sins may be blotted out. Walang ibang makapagpapatawad at mag-aalis ng iyong kasalanan kundi ang ating mahal na Panginoon Jesucristo. Kaya kailangan lamang diyan ay makadiyos na pagsisisi. At ang pangatlo ay bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Yan ang sinabi ng Acts 2:38. Sa pamamagitan ng bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesucristo, hindi po paglipat ng relihiyon, kundi pagsunod sa kalooban ng Diyos. Dahil gusto niya, kalooban niya, magpabautismo ka sa tubig sa pangalan ni Jesus. Dahil yun ang nararapat upang mapatawad ang iyong kasalanan. At ang pang-apat po ay bautismo sa Espiritu Santo. Diyos lang gagawa. Kaya pag nagawa mo itong apat na ito, sa hapong ito, sabi ng Juan 1:12, hindi lahat ng tao ay anak ng Diyos. Hindi po totoo, lahat ay anak ng Diyos. Hindi. Totoo ang lahat ng tao ay nilalang ng Diyos. Pero yaw lamang kumikilala kay Kristo, tinatanggap si Kristo na kanyang tagapagligtas, Diyos at Hari na kanyang buhay, sila lamang binibigyan ng karapatan para magiging tunay na anak ng Diyos. 8:17 ng mga taga-Roma, kung ikaw ay tumatanggap kay Kristo, ikaw na ay tagapagmana ng langit at buhay na walang hanggan. Kaya itaas ang iyong kanang kamay, maging seryoso ka. Sumunod ka sa panalangin na aking babanggitin, sabihin mo, mahal na Panginoong Hesus, salamat sa Ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan. Narito ako, isang makasalanan. Nanikluhod at nanumbalik sa iyo. Kahabagan mo ako, mahal na Panginoon. Ako'y naniniwala na ikaw ang Diyos ng katawang tao, namatay sa krus ng Kalbaryo alang-alang sa aking kasalanan. Kaya sa hapong ito, tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Mahal na Panginoon Jesus, pumasok ka sa aking puso. Linisin mo ito ni banal na dugo bago sa krus ng Kalbaryo. At gawin mo kung tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Opo, mahal na Panginoon, sa magsitanggap sa iyo. Aming live webcast viewers sa YouTube at Facebook. Aming kapatiran narito sa aming pong hanay, mga kapatiran dito sa Dako ng San Carlos City, Pangasinan Outreach, na tumatanggap sa iyo, kahabagan mo sila sa pangkalahatang panalangin namin, dear beloved Pastor Will Estrada Almeida. Isulat ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay dito sa kalangitan. Silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Ito ng pasimula ng paglilingkod sa iyo. Silang hayaan na sila'y mapariwara pa, maliligaw, kundi manatili na magpatuloy sa paglilingkod sa iyo. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Bilang point of contact, maminamahal, tuloy-tuloy na tayo sa ating mga pangailangan. Ipatong inyong kanang kamay sa inyong ulo, ang kanang kamay, ang kaliwang kamay sa parte ng karamdaman. Ang kaliwa, halimbawa sakit sa puso, ilagay sa dibdib, sa may tapat ng puso. Sakit sa sikmura, ilagay, kidney, ilagay dito sa tagiliran, dito sa likuran, kung masakit ang baywang, rayuma, ilagay sa tuhod. Lahat ng uri ng mga karamdaman, maminamahal, let us pray. Bilang point of contact sa pangalan ni Jesus, mahal na Panginoon, sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved Pastor Will Estrada Almeida, hinihiling ko po, mahal na Jesus, mga kapatid namin, anumang mga pangailangan, hallelujah, mga karamdaman, cancer, tuberculosis, sige sa puso, high blood, diabetes, asthma, hallelujah, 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 lahat, hallelujah, ng mga bakla, tumbuig, hallelujah, hallelujah, lahat ng uri ng kahirapan, hallelujah, hallelujah, pag mga negosyo, hanap buhay, pagpalain, pasaganain, sa malaga paraan sa pangalan ni Jesus, hallelujah, be healed right now, complete healing and deliverance, I pray right now, COVID-19, ubusin pong lagnat, trangkaso, cast out, hallelujah, be healed right now, complete healing and deliverance, I pray right now in Jesus' name, I'm healed right now in Jesus' name, complete healing and deliverance, we pray. Hallelujah. In Jesus' name, amen and amen.
Praise the Lord, praise the Lord. Taas ang dalawang kamay, maminamahal. Huwag mag-alinlangan, huwag magbibiro. Tumalon 3 beses sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord. Ang kinin, ang lahat ng katugunan iyong dalangin sa pangalan ni Jesus. Ang kinina, huwag yung mag-alinlangan. Kahit hindi ka pa nahirapan ka pang tumalon ka, makakatalon ka sa pangalan ni Jesus. Sabay-sabay tayo, 3 times jump. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to the Lord, worthy to be praised forever and ever. Praise the Lord. Maminamahal, pero yung isang top ranking official na ating nakabunga ng ating pong 88 years of existence ng ating dearly beloved and honorable Pastor Will Distrada Almeida. May mga karamdaman pala yung mga kapatid natin na yun. Tumanggap, maminamahal. At nagulat kami dahil nung pinatalo ng ating beloved Minister Pogs at ng ating mga workers, beloved elders, or ordained preacher doon, sabi na, tumalon tayo ng 3 beses. Tumalon siya 4 na beses. Purihin natin mahal na Panginoon. Purihin natin Diyos na buhay. Ang sabi nila, maminamahal, pagkatapos daw, nagyaya sa ating beloved Minister Pogs. Sabi, mag-dinner naman tayo. Nakaramdam kami ng kaginhawaan. Pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Purihin natin Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Kaya maminamahal, sa susunod, kayo naman na mag-testify. Amen. Sa inyong mga natanggap na mga pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Para mapatunayan natin, maminamahal, na talagang totoo na nakikinig na tayo ng mga aral, na napakahalagang mga aral. Amen? Amen? Hindi tayo, maminamahal, laging mapurol sa pakikinig. Attentive tayo palagi at consistent tayo palagi. Hindi nawawalay ang mga salitang ito sa atin. At we love you so much, but our dear Jesus loves you more and more abundantly. Brother Brother Marlon, para sa ating pong mga announcement. Praise the Lord. Amen. Palakpakan po natin minsan ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. God bless sa ating pong beloved ordained preacher. Kuya Bubuyo sa ibang kaligtasan na ating pong napakinggan sa hapong ito. Salamat sa mahal na Panginoon. At tayo po'y patuloy na pinapangaral ng mahal na Panginoon upang tayo po maminamahal ay makapagpatuloy sa ating buhay spiritual na ito maminamahal hanggang sa pagbalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? At tayo po maminamahal, darako na po sa ating pong regular announcement. Tuloy-tuloy po ang balang gawain natin pinakamamahal na Panginoon na dinaraos po dito sa Mamarlaw Baybay Along Palaming Road. Tuwing Wednesday po ang ating pong midweek service. Itong darating na Wednesday po ang ating pong midweek service. Mag-start po na 1 ng hapon. Matapos na po na 5 ng hapon. At ang ating pong overnight prayer ay tuwing Friday, mag-start na 9 ng gabi, matapos na po 6 ng umaga na po ng Sabado. At ang general service po, maminamahal, every Sunday, tulad kanina, nag-start po tayo 9 ng umaga, natatapos na po tayo 3 ng hapon. Amen. At patuloy natin maminamahal na daluhan ang bawat malagawain ng Panginoon dahil dito lamang tayo may kalayaan na magpuri sa Kanya at maramdaman ang Kanyang matamis sa banal na presensya. At gayon din sa Bible study ng mahal na Panginoon na dinaraos po dyan sa Barangay Tubag, dyan po sa Tamundong Residence po maminamahal, patuloy nating suportahan yan. Kung tayo ay available every Tuesday po maminamahal, mag-start na 2 ng hapon at matapos na rin po mismo na 5. Dumalo lamang po tayo maminamahal, lalo kapag free po tayo, kapag malapit po tayo, dumalo po tayo sapagkat yan po ay merienda, pagkaing merienda ng ating kaluluwa po maminamahal. Amen? At sa ating pag-uwi, huwag kalimutang idaan yung 5 piso, 10 piso dyan sa maliit na box po sa ating likuran upang yung mga maliligong po maminamahal ay patuloy na magamit pang suporta po sa Balagawa Malpenon through TV program po maminamahal. Kaya idaan yung ating 5 piso, 10 piso po maminamahal. Amen. At sa ating mga minamahal na mga ginagamit sa Balubasang Malapaynoon from beloved pastoral workers, elders, mga awit manunugtog. Amen. Ay meron po tayo mamayang meeting after po ng ating pong closing prayer. Mayroon po tayong meeting sapagkat nung nakaraan ng linggo ating Holy Supper ay hindi po muna tayo doon nagkaroon ng meeting po maminamahal sapagkat ang ating beloved or the preacher ay sila po maminamahal ay tinatrangkaso po that time. Subalit salamat sa Malapeno sapagkat maya-maya po ay sila po
ay atin na pong muling mapakinggan sa meeting po. Napakahalaga po mga minamahal yung mga napag-uusapan po natin dito dahil patuloy itong magamit natin sa ating buhay spiritual na ito at patuloy na nariyan po sa bilang katuwang sa ubasan ng malapay noon. Kaya sana po ay ang bawat isa ay umaten po, maminamahal, wala pong excuse. Inuulit po natin magmula sa ating pong minamahal na pastoral workers, elders of the church, mga awit manunugtog, ay meron po tayong meeting po, general meeting po mamaya after ng ating pong closing prayer. Amen. At sa nais magpalihans, bago po kayo pupunta rito, manalangin na sa inyong kinaupuan upang narin lagi ang basbas gabay ng malapay noon. Sa nais pong magpa-counsel po, may mga tanong sa kanilang isipan, may gumugulo sa kanilang isipan sa paglingkod sa malapay noon, sa ating mga beloved sisters, lumapit lamang po sa ating beloved Ate Divine, diyan po sa likuran. Handa po nila kayo paglingkuran at sa ating mga beloved elders po at doon po sa may mga katanungan na may kabigatan po dito po sa lura ating pong beloved ordained preacher, handa po nila kayong paglingkuran. Amen. Praise the Lord. At kung wala na po, amen. Tayo po'y tumayong lahat mga minamahal. Tayo po'y darako na sa ating panapos na panalangin. Amen. Magpasalamat tayo sa mapayong. Pumalakpak muna tayo sa ating malapay noon. Praise the Lord sa matagumpay, pinagpalang balagawain sa maghapong ito mga minamahal. Nariyan patuloy ang kandili sa ating malapay noon sa matagumpay pinagbalagawain. Narito po ating pong beloved Elder Zaldi de Guzman upang tayo po ay pangunahan sa ating pong panapos na panalangin. Amen.